وديتها مسكتي واحدة فأنا أحاول أن أشكركم لمشاركتكم الأهل معنا فلقد سعدنا وجودكم ونراكم قريبا معنا بالنهاية نجد المستحب جميع امتنانكم والشكر ونتمنى لكم طيب الإقامة وشكرا. ذكرا أتى مجاولة منكم الضيف الكريم يتذكر بإعطاء الأولوية للضيف وصحتكم وغداء الطائرة أولا. Dear guests, welcome to the International Airport in Manila. Local time is 15 minutes past 2 in the afternoon. The outside temperature 28 degrees centigrade. As we taxi to the gate, we ask you to remain seated with seatbelt fastened until the captain has ready seatbelt sign only. On behalf of Sergeant Scott Himalayas, we extend our heartfelt appreciation to you to comply with us that we have approached by your board. And we will look for you soon. Before you leave us, let's take a moment to ensure all your belongings with you. This is all closing of the air. Dear guests and securities, to your fellow guests, we can't let get along the seat if they're all individuals to disembark first. Thank you and enjoy your time in Manila. Mga panauling maligayang pagdating sa paliparang pandaigdig ng Ninoy Aquino sa Manila. Ang oras sa lugar na ito ay 15 minuto makalipas ang ika-2 ng hapon at ang panlabas sa temperatura ay 28 antas ng sentigrado. Habang tayo ay patungo sa gate, hinihiling po namin kayo ay manatiling nakaupo at naka-seatbelt hanggang ang babala ay naialis na. Sa ngalan ng Saudi at ng Sky Team Alliance, kami po ay sa pusong nagpapasalamat at umaasa kami muli tayong magkikita sa mga darating panglipad ng Saudi. Si Bossing may wifi, makikonnect muna ako rito. Sasakyan, siguraduhin pong wala kayong may iwang gamit. Ang inyong cabin crew ay handang umalalay para sa anumang tulong. Pinakikiusapan po ang lahat na hayaang mauna sa pagbaba ang mga panauhing nakaupo sa inyong harapan. Maraming salamat.